guys! Welcome back to my channel! At para po sa mga bago pa lang, please do subscribe to my channel, click like, and hit the notification bell para po maging updated kayo sa mga susunod ko pang videos. Sana po magustuhan nyo po ang ating video for today. Enjoy watching!